naman naman. Oo. Uy, ala ka. Oh, yun. Uy, sus. Ito. Yung nginyu. Yun. Oh, yun. Ay, naku talaga. Malilit. So yan mga team, bali masaya tayo siyempre kasi nabuhay na muli ang ating tagapagligtas sa ating kinaban. Happy Easter po sa inyong lahat mga team, at sa ating lahat pala. Yun. So dito tayo mga team, samahan nyo po ulit ako mga team at mamimingwit na naman tayo. So yan, pukula tayo agad hanggang makarami tayo. So yan mga team, bali nasa tayo ngayon, barangay Maliban, Nabua, Camarines Sur. Yes sir. Good morning. At kapag ayan na, ano kaya ikaw Jesus, babatiin natin ang mga nag-graduate ng Santo Domingo Nabua Elementary School. Yan, sa naganap na first grand alumni homecoming. Yan. Congrats sa ating lahat. Congrats sa nag-organize po at napaka-success nangyari. Gandaan mo. Yun, ganda ng shit. Ganda ng facing spot natin mata. Ito yung pinaka malalim dito mati sa parte ng Maliban, tong ilog na to. Hantin na mag-ayungin tayo. Yung isa, palitan natin na maliit. Lari kayo sa akin, boy. Ayan na, yun. Uli ka. Ang dami, Ito isa, uli ka. Ay, ang dami, Ang pinipikipot. Matay, pinalitan ko mati, pang ayungin talaga ito matay. Yan matay, napakaliit yan. Yan, yun. Tapos gating-ting lang mga tayo. Tatry natin, baka madali na ito. Pagka nakarami kong ayungin, sarap nito. Ay nanay. Yun, huli. Ay Diyos ko, pulutoy. Ginagawa mo? Sang salarin. Ano ngayon? Ngayon magka-ano ka ha? Isa pa. Kukunin ko tumatay kasi di naman na ito lumalaki matay. Makakuha ka nito ng mga 2 fingers. Napaka muna tawag ito, swerte mo. Sir, makarami po dito. Kukunin natin yung mati, kung ano yung bigay sa atin ng Panginoon ngayon. So wala na munang baser ha. Kukak. Yan naman naman. Oo. Uy, ala ka. Ay, sa'yo. Ay, ito mga ito lumalaki ito Huwag ito, kawawa naman. Karpa mga katoy, karpa. Nadali nung 100% takok natin. Ito palalaki natin ito, lumalaki talaga ito Wala tayo mga kabanding fishing dito, mga taga Bicol kung arog kaining mga rakop kainin noy. Malasadit bagay. Miguel, shoutout nga pala sa mga taga-Baaw na subscribers natin. Ay, ito na. Ay, sus, ginoo. Kolo ko mga tiy, tilapia. Ay, tilapia naman tumatik sa maliit. Kainin kitang buhay. Nanggigil talaga ako sa inyo.
Namalig na naman tayo. Posisyon na po. Pahingi po ako ng isda. May puno kasi dito nga rin. Baka naman. Namalig na yung fishing spot natin. Yan, mega love shoutout nga pala kay Reynan Fishing Adventures. Ayan. At kay Altom's Channel, mega love shoutout po. Sabing lupit ng fishing spot ni Altom's Channel. Mga foreigner na kasama niya palagi sa fishing spot natin. Panoorin niyo kasi tayong harvest siya sa sa may talakitok tsaka yung bakuko. Ito na naman, sige. Oh, yun. Uy, sus. Ito. Yung nginyu. Masarap to. Bro, giron. Meron na akong ayungin dito. Thank you, Jesus. Sarap ito, isigang mga ito, sisigang ko ito. Ayun. Oh, ay naku, wala. Ulit. Huwag ka nang uulan. Ano, grabe, kinakagat na ba doon? Unli strike, oh. Unli strike, unli kibit. Ambo na naman. Oh, ulala. Ulala. Uy. Grabe. Hindi naradali eh. Ito. Talagang papaulanin talaga. Rain or shine tayo mati. Meron pa. Oh. Hindi mo dadali. Oh no! Naku, talaga. Nanuno tayo dito sa puno. Dala. Grabe oh, nakagat na rin oh. Uy. Ayaw madali. Ayaw. Oh, yun naman. Ay nako talaga. Maliliit pa pala mga isda dito natin oh. Ayan oh. Tilapia naman natin oh. Grabe, ang ganda sana ng kulay. Ito magandang kulay dito mga di kasi oh, yun. Parang tilapiyang bato. May kulay blue yung niya oh, palikpik. Yari tayo ito. Napapalo ni nanay nito ah. Parang may uwi na pang ulam ito. Ay, naku. Doon nga natin sa malayo. Kasi mati, mag-shoutout na tayo bago maubos yung bulati ko mga tayo. Magpapasalamat tayo talaga sa mga silent viewers po, no? At maraming salamat po sa inyo mga tayo. Dahil sa inyo at sa mga bago subscribers at sa mga sulit nating mga kachoy. Yun, dahil sa inyo ay meron na naman tayong $60. Yun, mga tayo, thank you po sa inyo. Support niyo po sa ating channel, no? Nice pong pasalamatan si Kuya Edgar Velasco yun. Mega love shoutout. At sa lahat ng Velasco family sa Bicol, no? At Wild Trunker KSA vlog yun. Mega love shoutout. Uy, grabe ka talaga po. At yun, mega love shoutout kay Ray Anglers. Yun, mega love shoutout. Bata TV vlog. Yun,
sa mga Kabingwit family dito sa Bicol, sa mga subscribers ni Kabingwit, big love shout out. At kay Edwin Alura, big love shout out. Kutsoy, JB Mix Vlog, yun. Kay Kabiwas TV, yun, big love shout out. Kay Kuya North TV, yung big love shout out. At kay Baron TV, big love shout out. At Tiri Garandang, yun, big love shout out. Kutsoy. At kay Buhay Barrio, big love shout out. Team Lagalag Channel, yung big love shout out. At kay Michael Borak, at kay Borak family, yan, dyan sa Manila. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Kasalit manay! Nakadara pa sa akong kuha. Ayungin. Ano ba naka di pa man? Di pa man po. Ayan, big love shot kaya ray. Mimingwit man ka manay? Ha? Mimingwit man po kamo? Adi tigin ko kaya lang may kuha ko ka di paroy ta ka. Paani ka Merkulis na tatanggalan ko sa mga sa ibabaw. Maray pala ay igpanin na. Kaya lang ka di Sige po. Yun, maraming salamat po nga toy. Thank you po sa lahat. At legal up shout out kay nanay. Sama ko sana sa video mo, baka magalit. Ang ganda pa naman tong fishing spot natin. In-expect ko pa naman dito makaka-harvest tayo ng ano kasi yung mga taga dun sa amin kasi galing ako dun matay sa may ano, sa may rano, ganun. Maliliit din. Hindi tuloy magagamit yung isang taw-taw ko. In-expect ko pa naman na makaka-harvest dito mami. Ba't ganito? Masasaktan ka lang. Katsoy, huwag kang iaasa. Mahirap umasa mga katsoy. Masakit. Lord, pahingi naman po ako, Lord. Sana, ibinigay na ni Lord, bakit? Ito na. Ito na. Uy, bakit Ginagawa mo? lang? Uli ka. Ay. Oh, grabe. Oh, ang likid ito. Uy. Grabe. Anli mga to eh. Anli kibit. Yung isa rin oh. Oop. Yun. Uy, dinadali. Ay, naku. Ay. Ay, may galang shoutout nga pala sa ano, Angler Bruce. Yan, sa GC natin. Ano? Yan namin pala. At sa si Anglers Group, may galang shoutout. At see you, Katchoy Giron. Yun. At titira tayo mati, baka makakaabol pa tayo sa season ng tilapia hunting sa ano, taglumutan doon sa ano mga to, sa Subay, sa Amihanan. Saka doon sa may ano, sa may abagatan nila. At siyempre re-risbakan natin mga to yung barangay Sokmon fishing spot natin. Gagamitan natin yung mahabang taw-taw kung bawi mo din. Excited ako doon sa ano. Ayun natin yung pagpasinsin niya matay kung ano kalamasan ito. Kung ano kalamasan itong fishing adventures natin. First time kung mangyari ito mga kapatid. Maliliit nanay no? Ha? Maliliit po no? Yung mga tayo, mga karpa yan mga tayo, yung mga nakaan yan, parang umaalon-alon na yun. Nagsusuba, pag ganun oh. Dami kasing naliligo dito na rin. Ang ganda rin. Yan. Talaga. Ay. Lipat mari, lipat. Lipat mga katsoy. Ay. Kawalan ko na lang kaya ito mga katsoy. Buhay pa naman siya mga katsoy.
Buhay pa siya oh. Pakawalan ko muna ito mga tay. At maghahanap muna ako sa ano. Ay, alis muna kita doy ha. Pagdating ko sa susunod na ano ko rito, kailangan malalak na kayo ha. Sayang eh. Unexpected ko pa naman dito mga tay sa fishing spot na to. Kasi ano, ito yung pinakamagandang spot. Ilipat ako mga tay. So siguro pagka wala akong nahanap na ano, magandang spot dyan sa dulo, kaya dito sa kabanda rito mga tay, putulin ko na lang tong video na to. Ito na lang siguro yung yan natin. So yun, abangan nyo na lang po mga tay. Let's go. Uy, uwi ka pa. Wala naman palang mahuli. Galing din ako sa pagbubungan mati sa spot natin doon sa may ano, yung una natin pagdating. Galing ako kahapon doon. Ganun din, maliliit. Tsaka sarano. Diyos ko, sarano. Ganun din. Maliliit din. Kung saan saan ako nagpupunta, makisakot pala din ako. Hindi kasi reunion kasi namin mga katay bukas eh. Kaya yan, excited tayo. So yun, hanap muna ka matay. Stay tuned lang po kayo.